Hello, magandang gabi sa inyong lahat. So may rereactan tayo. Ito ay video ng KMJS, no? Ah, uh, mga kababayan ko, marami nagrereklamo na naman pagka magre-react kasi ako. Hindi ko daw pino-full screen. 'Di ba? mag explain na naman po uli ako. Kaya Kasi hindi ko pino-full screen 'yan kasi ah, uh, claim po ng revenue ang KMJS sa akin hindi naman po sa hindi nila ako pinapayagan, uh, pinapayagan ako reakan nila yung video nila, pero yung revenue nito o yung kikitain itong video na to ay mapupunta sa kanila. For example, uh, kailangan maintindihan nyo, ano? I'm sorry kung paulit-ulit ko pong ine-explain to kasi marami nagagalit sa akin eh. Na bakit hindi mo ano lakihan yung ano mo yung uh, video na nire-reakan mo? Kasi katulad nito no, ipapakita ko sa inyo, nag-react ako kasi sa pag mga malalaking networks kasi kiniklaim nila yung kita ng ano ng ng video. Well, pwede ko namang i-ano 'yon. Pwede ko namang i Anong tawag doon? Pwede ko namang i-dispute 'yon kaya lang mahaba-habang proseso. Hihintayin ko pa. 'Di ba? Eh Katulad nito, no? papakita ko sa inyo Yung sa MGB MGB Nakalagay kasi dito Demonetize yung ano yung sa Yolanda Ghost ko Ayan o no? uh, Demonetize Pero pinapayagan naman nila yan Kasi under ako nga ng fair use ah, Nakalagay dito Sa monetization nito ay ano, uh, ineligible. Ano yung dahilan? Tingnan natin yung details ha. Yung dahilan. Ayan o. Anakalagay Ang dito. Uh, add revenue paid. Babayaran yung may ari ng video na nireakan ko. Kaya para makakuha ako ng loophole na hindi mareakan ah, hindi mapunta sa kanila revenue kaya ganun ako uri mag-react. hindi bawal ang ginagawa ko Diskarte ko to para para yung revenue nung video na gagawin ko ay sa akin mapunta. ba? Diba? Kasi ako yung nag-react eh. Idi-dispute mo pa kasi yan. Pero para wala ng dispute-dispute, edi eh ganito na lang yung gawin ko. Sana maintindihan nyo, no? Hayaan nyo pag maganda yung, yung kailangan ipakita do sa screen, i-zoom ko naman eh. So, dito tayo sa video na to. an ah, ang title, Kapuso mo Jessica So, Resto Bardao sa Camarines Sur. Lumakas ang kita dahil sa duwende. Panoorin natin mga kababayan ko. Ang mga nakakabit ngayong CCTV, kung saan-saan, lalo pa yung magaganda ang mga kamera. Kung ano-ano ang nahahagip, pati na raw, duwende? Uh -huh isa sa mga paboritong hangout place dito sa Sipokot sa Camarines Sur, ang Resto Bar na ito. Masarap daw dito ang pagkain at perfect pang Pero ang Resto Bar, di umano, nababalot din ng hiwaga. May mga naninig kami, sabi, meron nga daw, ewan ko, nagpapakita yan. Minatawa, pero saglit lang. na experience ko po dyan, yung two-way radio ko po, pinaglaruan po. Hello? Sino to? Yan yung two-way radio, pwede pa yan eh. Pwede pa yan. To be fair naman. Ino-open niya. Tapos minsan parang yung balikat ko, tinatapik-tapik. Napapansin namin, umiikot yung ano, tek-trek pan. Wala mang gumagalaw, namamatay. Umihi ka, tapos... Tandaan niyo, puro kwento yan, ha? <laughs> Walang... Yung pinto, minsan, bumubukas na lang. O, uh, sinabit ko yung lakabukit na bukas. Tumataas yung balaybo ko pag umapasok ako sa banyo. Parang pag nanliligo ako, parang may umano ng tabo nito, nananatiling malakas ang restobar ni Arby. Lagi kami pinupuntahan ng mga customer ang termalina, full pack. Hanggang May nakilala si Arby na nagkumpirma sa kanilang kutob. Na bagit sa akin, sidekick kaya tayo. Sabi niya, alam mo Brad meron kang alagang 20 sa lugar ng business. Hindi ko naman sinasabi sa kanya na meron akong business. So, nagtaka lang ako. Pero wag daw mag-alala. Pwede kasing ano, Pwede kasi na cold reading ka noon. <laughs> yung yung psychic na sinasabi mo, 'di ba? Yun yung kadalasan ng ano eh, nasasabi ng nako cold reading eh. Ito yung madalas kong sinasabi sa inyo na cold reading niya. Dapat maging alerto pag humaharap kayo sa manghuhula, sa psychic. Ano ba yung cold reading niyan? Pa Panoorin niyo to ah alam mo, Brad, meron kang alagang duwende sa lugar ng business. Hindi ko may sinasabi sa kaya na meron akong business, so nagtaka lang ako. Di ba? So, namang ha siya doon. Wala naman siya sinasabing uh, a business niya. Pero pwede kasing mangyari. May ibang nagkwento doon sa psychic na yun eh. Alam mo ba si, halimbawa, Juan ang pangalan niya, no? Alam niyo ba si, alam mo nyo ba yan si Juan? May baryan na may kababalagan na nangyayari doon. Then narinig ng psychic yun. Nung nakaharap ka na ng psychic, naikwento na sa'yo, alam mo, uh, yung negosyo mo may duwende. ba? Diba? Pwede kasing cold reading ang mangyari. Ano ba yung cold reading na yan? Matagal ko na ina-explain yan. Yan ang paraan ng mga, ng mga psychic, ng mga manghuhula, yung mga fraud, yung mga peke. Para pagmukhaing legit sila. Yun yung paraan na makakuha sila ng information sa ng nang hindi mo alam. Yang cold reading yan, pwedeng gawin niyan sa itsura mo, sa pananalita mo, kung saan ka nakatira. For example, ganito ano. Ah, uh, nawawala po yung kapatid ko eh. 'Di ba? Nawawala daw yung yung kapatid. Pero tatanungin ka namang hula, taga saan ka ba? Akala mo harmless lang, harmless lang 'yon ano. Yung tanong ng taga saan ka ba eh, sa sasabihin mo, nasa Lubang, ah, nakatira po kami sa Lubang Island. Eh, yung Lubang Island kasi, isla yun eh. Malamang island eh. <laughs> Di ba? Anong relevance naman nun sa cold reading? Pwede ka sabihin na manghuhula doon. Nakikita mo yung kapatid mo, parang nasa gitna siya ng karagatan. Di ba? Tapos ikaw naman, ang galing, paano nyo nalaman? Eh, sumama kasi isa sa pangingisda, nawawala siya. Eh, kasi sinabi mo, Tagalubang Island ka eh. At kalimitan ginagawa doon, sumasakay sa bangka. di ba? Diba? Or sasabi mo naman, Taga Nueva Ecija po ako. Ano ba ang pangunahing ano ng Nueva Ecija? ba diba, sa sakahan doon. Pwedeng sabihin na mga huhula na nakikita ko yung ano, yung, yung kapatid mo, parang tumatakbo siya sa parang gitna ng bukirin eh. 'di diba? Pero walang exact ano position na binabanggit. puro mga pahapyaw lang. Kasi nagbabase yung yung manghuhula doon sa nakocold read sa iyo. Katulad niyan ano, yung sinabi mo ano, uh, may negosyo, maaring narinig sa iba, 'di ba? Maaring yung naging helper mo diyan ay kabarkada ng ng manghuhula na nakukuha niya yung impormasyon na nung nakausap ka na, ang dami niya nang alam diyan sa sa lugar nyo. Or halimbawa, may nakita ang manghuhula sa'yo na may peklat ka dito sa noo. Sasabihin sa'yo manghuhula. Parang na, na ano ko, na-vision ko, parang na-disgrasya ka na dati. Tapos ikaw magtataka ka naman, ano? Paano mo nalaman yon Eh, syempre, may peklat ka sa noo eh. Na cold reading yung peklat mo eh. Nagigets yun na ibig ko sabihin? Hindi lang naman sa panghuhula ay ginagamit yung cold reading na yan. Maraming uri. Sa sa pakikisama pag sa, sa pag-establish ng rapport or sa panliligaw pwede mo ring gamitin yung cold reading na yan for example uh, yung babae na gustong gusto mo nakikita mo siya ano eh kulay itim yung ano niya yung nail polish niya yung yung cutix niya kulay itim so mako cold reading mo yon ah punk ito tong babae na to Siyempre, pag nakausap mo na siya, alam mo, mahilig ako sa music na, na ano, yung uh, punk ang style, di ba? <laughs> Tapos, sasabihin din ng babae, oo, oh, oh, mahilig din ako eh, kasi na cold reading mo eh. Di ba? Meron siyang hikaw sa ilong. Di ba? Ganun nagwo-work ang cold reading. Pwede kasing, hindi lang naman sa panghuhula yan. Sa so, sarili mo ring advantage. Or, alimbawa, gusto mong sumipsip sa boss mo. Di ba? nakikita mo dun sa naka, naka-display sa opisina niya, uh, may trophy siya na nag-champion sila ng basketball. di ba? Diba? Mako-cold reading mo yon. Yayayain mo ngayon yung boss mo. Boss, ano, mahilig ako mag-basketball. Gusto mo jumoyin sa amin? Ay, oo, oo, hilig ko talaga eh. Paano mo nalaman? Eh, malamang nakita ko sa opisina mo, may trophy ka ng, ano eh, ng basketball eh. <laughs> Ganun lang po yon, Di ba? Ganun nagwo-work ang cold reading. Kaya pagka halimbawa nahuhulaan kayo ng mga huhula kung ano yung ano, eh malamang tanong ng tanong yun sa na hindi mo nalalaman na kapag ka ng impormasyon. Pero wag daw mag-alala dahil puting duwende raw ito at swerte sa negosyo. Hmm. Paano sabi na psychic na swerte sa negosyo at puti? Kasi nakita ng psychic na malakas ang kita ng bar mo. Pero kung hindi kumikita yung bar mo, yung resto bar mo, kasabihin yan, itim. <laughs> Yun nga lang ang duwende sa Diaraw Pilyo. Ang paborito raw nitong biruin, ang kaherong si Moy Moy. Bandang alas 12 ng hating gabi, sarado na yung bar. Nawawala ng pera. Pre, asan yung pinapabili kong pulugan? Pag-iinom man sana kami nun eh. Isa ano, katrabaho, nasa harapan ko. Yung charger, nasa gitna ng mesa. Yun, gumagalaw siya. Tapos mamaya-maya, nalaglag na lang. Hanggang isang araw, nung mag-isa na lang daw nagliligpit si Moy Moy, Bigla na lang may dadaan na wala na mga tao. Parang normal din na tao, kaso maliit nga lang. Tapos, pero hindi namin makita yung tunay na itsura. Madalas pa raw atangan ni Moymoy Moy ang duwende ng candy at tsokolate. O yan, pagkain nyo. Kain kayo dyan. Kasi yung Parang wag mo daw gagawin yan. Sino ba nag... Saan ko ba na panood dyan? No, mo daw gagawin. Dahil parang kinukonsente mo daw eh. Parang ang mangyayari, uh, ng duwende na sila yung superior kesa sa'yo. I don't know. Parang napagtripan din nilang kainin. Pat daw yung isa para may bawas. Pero ang magandang takbo ng negosyo ni Arby na bago isang gabi. Siyempre, nakakain namin yung mga customer. Nakakaroon sila ng hindi pa kakaintindihan. So, nauuwi sa gulo. nangyari yung gulo na yun, kagulo, maraming naging damage dito sa restaurant. Talagang humina kami nun. Nagsara ako nun kasi nga sabi ko, medyo mahirap. May nagsabi sa akin na posible daw na baka nabulabog yung duwende, nagalit. Mga oh, hinanapan agad ng explanation. Ano kinalaman nung sa... Anong kinalaman nung sa, pa nun sa pagiging lasing ng ano? Ng customer? Mapit sa nanay ng kahero na si Moy Moy na may kakayahan daw makakita at makausap ang mga duwende. Nagpunta sila dito sa restaurant, kinausap daw nila, umihingi ng pasensya kung nabulabaw kasi hindi naman kasalanan ng restaurant. Sinabi nga na baka pwedeng tulungan, alalayan na uh... Bumalik naman uli yung sigla nung restaurant. Para raw hindi na ito magtampo, pinagawan pa nila ito ng parang palaruan. Pinalagyan pa ng apat na dwarf figurines na araw-araw nilang hinuhulugan ng barya. Sa akin, wala namang mawawala. sige, okay, di gawin natin. At mukhang tumalab dahil dumami ang kanilang customers. Pupuno kami dito, so magtataka ka bakit. May mga customer talaga, sasadyain nila ang pumunta dito. Medyo matagal na yung paniniwala na ang duwende ay swerte. Yung iba, kinakaibigan ng mga duwende sa layuning makuha nila ang swerte Jimmy sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain, swerte sa hanap buhay, maaring swerte sa karier, maaring swerte sa kalusugan, depende na sa iyong kahilingan. Dahil dun sa pangyayaring ng gulot, naroon na kaming regular na nagbabantay sa amin, security. Nagputap nga ako ng CCTV at isang linggo mula nung nagpakabit sila ng CCTV. May napansin silang kakaibang na i-record nito pasado alauna ng madaling araw. Di umano, ang kaibig ah, ano to? ng na caught on camera? Ayun o. Mapapansin sa video na parang yan, eh. kung anong maliit na nilalang na palakad-lakad. Sa sumunod na linggo, ang sinasabing duwende sumampa naman sa upuan at lamesa. At parang lumipad pa. Diba, uh, yung pagkakaganon kasi, yung movement, nakikita nyo ba? Pakita ko ha. Mukha lang, nagkataon lang na may upuan doon. Pero feeling ko insekto to eh sumampa naman sa upuan ang sinasabing do- Okay na sana yung sumampa sa upuan, no? Pende. Ang problem lang kasi dito, sumampa naman sa upuan. Nung nasa lamesa, lumipad na ganun. Ibig sabihin, nagkataon lang yung parang sumampa sa upuan na yun, pero ang movement niya random. Feeling ko insekto to. Feeling ko. Ah. Sabihin na natin yung sasabihin ng mga expert. At parang lumipad pa. Nagpalakad-lakad din sa kawayang harang. Tumaas lang yung balayibo ko nung nakita ko. Ganun. sa sipokot Camarines Sur, di umano suinerte dahil sa nagbabantay ritong puting duwende na nakop on camera paraw feeling ko ha feeling ko marami pang footage na nakuha to kaya lang pinili lang nila yung mukhang may sense yung mukhang tumutong sa upuan sa lamesa di ba pero feeling ko marami pang video ah, nag nag-cherry pick lang sila nung mukhang may sense na movement. Nariyang nagpalak. Kasi gumagan yung ganun eh. Parang hindi naman talaga siyang ano eh. Hindi naman talaga siyang tumutungtong sa upuan eh. Kung makikita niyo mga kababayan ko. Kadlakad. Tamo ha. Hindi niya, wala naman siyang sense of direction eh. Uh, hindi naman nagmamatter kung siya ay tong talaga sa upuan or sa ano. Yan o, o kita nyo. ba diba? Biglang gumanon o bumaba. Biro mo, dito nga sa tangkay, ay sa, sa paan ng upuan, tumatagos-tagos siya eh. Random yung movement niya. Confirmation bias lang yun na, na, na naiisip natin na kunyari siya ay tumutungtong sa ano. Pero ano yan, feeling ko insekto yan. Feeling ko lang. Pero tingnan natin yung expert. Mamaya, magsasalita eh. sumampa sa lamesa, naglakad-lakad sa kawayang harang, at parang lumipad paraw raw. Samantala, nabalitaan ng mga albularyo, ang Diumanoy pagpapakita ng duwende. Kaya pumunta sila sa resto bar para malaman ang pakay nito. Di ba nga, na tayo. Sabi ko ba, kakausapin lang kayo sa kalagitnaan ng orasyon. Diyos anak at ng Diyos Espiritu Santo. Ang isa sa kanila, sinapian daw ng duwende. Pumasok ka sa katawan ng medyong. Nakausap ka namin. <coughs> ano na pong pangaral mo? Si Maria Cristina oh. ako. Ayaw nga niya ako, Digdi. Aloy ng panahon. Dakul kami, Digdi. Matabang ako sa Indo. Ang gusto ko lang, ang mga tao magkasaro. Gusto ko lang ko tama, maayos lang din tiyo ang mga taong mga... Mati... Talagang bata magsalita, ano? Wala uugabaw kong ma mariribok ko ta, Pero, di man may siya sa hindong na buhay. Pero ako man, nagpabantay man ako, digdi. Kasalit-salit ako. Iyo po. Alin ako. O, sige po. Mm. Wala. Nag-alis na. Ay, Salamat siguro kung... Okay na. <laughs> so, talagang meron nga at uh, sana nga swertein kami bibigyan ng swerte yung duwende na sinasabi nila. Samantala, nag-abang ang aming team kung saan nakita ang sinasabing duwende. Ayun Ay, na ano doon yan? At ito ang kanilang nakuhanan. Ah. Ano na ngayon? Kanina, isa lang yan bandang 3:45 AM. Meron naman po tayong nakuhanan. Yun po ay yung bilog na uh, para sa akin sir. Insekto talaga oh, sir na insecto. malapit sa malapit sa mismo sa lens ng camera. Ipinakita namin ang mga kuha ng CCTV sa isang video expert. The video looks as if it wasn't edited or tampered in any way. Pero nung sinuri ito, parang agyo lang siya na gumagalaw. Kahit dito sa amin, minsan may nakikita kami na nagsiswing na ganun. Tapos considering nga na nighttime time pa siya na kinunan, pag nag-switch na kasi yung mga CCTV cameras natin into infrared, maraming pwedeng makuha siya na hindi natin nakikita sa normal eye. Pwedeng insekto na, na gumagawa. Ah, uh, insekto yung theory ko. Kasi nung na namin, talagang ano, malinis yung sa harap ng camera siyempre wala na yung insekto doon. Ano ba? <laughs> Pipilit pa rin ni Kuya eh. Siyempre wala na yung insekto doon dahil tin tin tinignan daw nila, ano, malinis na daw sa harap ng camera. Taas din yung possibility na sinasabi ni Kuya na pwede nga siyang duwende. Nakikisama na lang yung ano yun ah. No? I've checked a couple of other CCTV videos. Technically, yun dito sa amin, actually. Every now and then, I would see sort of the same thing and only to find out pagpasok mo sa kwarto, ah okay, agyo lang siya. Siguro, posible nga na agyo, pero posible din na hindi agyo. Kasi doon nga sa video na proud, parang may paa eh. Siyempre, as a businessman, kung ano yung mga pagbigay sa akin ng swerte, di why not? At the end of the day pa rin naman, siyempre, yung pagsisikap, tsaka effort para mapalago yung negosyo. Tsaka kung may konting tulong ng swerte, eh, mas maganda. Hindi bangat makapangyarihan ang ating... Oo nga naman, ano. Uh, kung hindi naman makakaabala yung yung ganon, why not, 'di ba? Malay mo naman totoo din naman, 'di ba? Pero for me kasi, kung ako ang aanohin niyo, nasa 70% kasi hindi ano siya eh. Hindi siya kababalaghan. Eh. Kasi bakit nung may nangyari nagwala, wala siya nagawa? At parang nung may nagwala pa dun sa ano, yung may nagkasira-sirang gamit, parang tila sinisisi pa nila duende na yun, yun yung nag-cause. Di ba? Eh, ang nag-cause nun yung uh, may nag-ano eh, may, may, may nalasing, di ba? Yeah, for me, ano, hindi, bagay culture na kasi natin yan eh, no? <clears throat> Lalo na pag uh, na psychological priming na tayo na may duende, 'Di ba? Pero as long as I hindi naman dumadating sa point na may iaalay ka ng buhay ng tao, di ba, okay lang naman na siguro yan. Pero for me, may scientific explanation yun. Ano lang talaga, parang uh, hindi ganun ka kalinaw. Pero nangyayari din sa ibang CCTV eh. Hindi lang naman doon sa CCTV nila eh. Pero kayo, gusto kong marinig kung ano yung Ah uh, masasabi nyo tungkol dito. Maraming salamat po, magandang gabi, bye-bye.